Hiwain na. Hi mga kundiman! Welcome to our channel. Today's vlog, gagawa tayo ng Santol Jam! Okay, napakadali. Ang gagamitin natin ngayon ay santol na malalaki at sugar lang ang kailangan natin. Ganun lang kadali ito. Pero kailangan pag niluto to, dapat may kasamang pagmamahal, di ba ma? Babalatan ko muna ang mga santol. Ang mga santol na ito ay 3 kilo. Sa 3 kilong santol, gagamit tayo ng kalahating kilong sugar. Pwede rin yung sugar na brown. Napakadali, ano? Ayan, binabalatan ko na ang santol. Pagkatapos balatan, ihiwain. Maliliit. At hiwain ng maliliit na ganyan. Pwede nyong isama yung buto. Kasi ang buto masarap din. Parang prunes. Parang prunes kapag naluto na. Ayan. Pero kung ayaw naman ninyong isama yung buto, nasa sa inyo yan. Pwede rin. Ayan. Ayan. Okay. Since meron na akong nakaredy na mga ginayat na santol, isasama ko na lang itong bagong hiwa. Ayan. Ganito na karami yung 3 kilong santol. Ngayon, ready na tayo para sa cooking. Ganyan lang po kadali ito. Pag nahiwa na lahat, ay isasalang na natin. Lalagay ko na ngayon dito sa kawali. Damit. Yan. Okay. Okay. Salang na natin. Makulat yan. Ayan. Pagkasalang, kailangan natin kumulo. ilalagay natin ang sugar. So, ilalagay ko lahat. Ayan po. Tapos ay hintayin na lang nating kumulo hanggang sa matuyo. Lagyan ng 1 tasang tubig at ihalo. Ayan, kumukulo na siya. Ihalo ko na. Ang bango. Ayan. Hintayin na lang po nating lumapot. Mawawala itong mga tubig niya. Pag natuyo na, yun. Tapos na siya. Hintayin na lang po natin siyang matuyo. Okay, kung mapapansin natin, kumukulo na siya. Hintayin lang natin siya hanggang maging medyo tuyo na yan. Para, yan, kung nakikita nyo ito, oh, nagkakaramelize na yung ating nilagay na sugar and water. Yan. Hanggang mamaya lalapot yan. Pag malapot na siya at kumagat na yung lasa sa santol, pwede na nating patayin ang ating stove. Yan, maganda na siya. At amoy na amoy ko na yung kanyang amoy na napakabango.
ito, hanguin na natin. Kuha na ako ng finished product natin. Okay. Okay, ito na po ang ating finished product. Ito ang ating Kapampangan Santol Jam. Kung nagustuhan nyo po ang video natin ngayon, all you have to do is subscribe and push the bell below para parati kayong notified pag nagbablog tayo. Okay, thank you. See you!